samantala sa kolonyalismo sa Asia uh, ang purpose kung bakit nagkaroon ng kolonyalismo sa Asia ng mga kanuranin ay upang bumili kumuha ng mga produkto nga at ipagbili ang mga produkto na request ang mga negosyante o mga ngalakal sa kanilang gobyerno o pamahalaan na panatilihin ang kanilang pagtigil sa asya, nasakupin ang Asia upang matiyak nakikita ang mga negosyante. Siyempre, may mga binibigay na tributo or buwis ang mga negosyante sa gobyerno, mas yayaman din yung gobyerno. Kaya kinatigan ng gobyerno sa Europeo na sakupin ang Asia ano, upang mas kikita ang mga, mga negosyante. Siyempre, ang epekto ng pagpasok ng mga taga-kunduran sa Asia, unang-una, ay mapapansin natin na mayroong alitan. No? Iba ang kultura ng kristyanismo o kristyanong bansa sa muslim. No? Unang-una ay sa pananampalataya, sa pagkain, no? sa mga gawain, sa tradisyon. No? Kaya hindi mawala ang alitan at pagtutol na Imperyong Ottoman sa Portugal na na isang Kristiyano sa pagpasok sa Arabian Sea at saka sa Persian Gulf, no? Kaya wala talagang ibang paraan ang mga taga-Europa na maghanap ng ibang ruta kundi sa ibang bahagi ng lupain, no? Ang allowed lamang makapasok sa Imperyong Ottoman ay ang mga alipin, no? Na mga kaluranin, ang mga kinatawan ng ilang bansa or ambassador, no? maging ang mag paglalakbay or manlalakbay ng mga Hujo, mga Greeks, no? Kasi pag alam nila na galing sa Europe, sa Italy, sa Spain, sa France, sa, sa England, sa Netherlands, no? Hindi nila pinapayagang makapasok. Nagtangkang labanan ng Spain ang Ottoman at natalo ang Ottoman, no? Napilitang papasukin ng Imperyo Ottoman ang Spain at sumunod na rin dito ang France, Great Britain, the Netherlands, no. Kinu kinuha nila ang Istanbul, Aleppo at Smyrna, no. So kung ito yung mapa ng Europe, no, Africa at Asia, nakuha ng uh, kaluraning bansa ang Istanbul, ang ang Aleppo at Smyrna, no? Ito yung uh, Ottoman Empire. Hinayaan ng Ottoman ang mga mga lakal dahil wala silang balak makialam sa politika ng imperyo. Nakatulong din ito sa imperyong Ottoman upang matutunan ang kultura ng Europa. Ma Samantala, sa China naman, ang mga taga-Europa sa pamamagitan ng mga misyonero sa ng Jesuit no ito yung relihiyon ni Pope Francis ah, or yung kanyang congregation no kasi ni Pope Francis at ito yun yung congregation ng may ari ng Ateneo no so pumunta ang mga Jesuits upang ipalaganap ang Christianismo sa China pinag-aralan nila ang kaugalian ng mga Chino nag-share din ang mga Europeo ng kanilang galing no sinali nito sa Mandarin sa lingguwahe ng China no at at tinuro nila ang kanilang kaalaman sa astronomiya, matematika, pagmapa no nagbigay sila ng kaalaman sa China nakuha nila ang tiwala ng kaharian kaya ang mga Jesuits no ang mga misyonero ay malaking nakakapasok sa palasyo kahit pagpapalaganap ng Kristyanismo, no? Kanya lang, babalik tayo sa history ng China, no? Dahil napansin nila na marami ng mga nako-convert na Kristiyano at kine-question na nila ang pamumuno ng mga dinastiya, no? Pinalayas ng China ang ang mga misyonero, no? Yung iba ay pinatay. Samantala, ang Portuguese or Portugal ay sinakop nila ang Macau, no? Ang mga English o galing sa Great Britain sinakop naman nila ang Hong Kong. Ang mga Netherlands or mga Olandes ay sinakop nila ang Taiwan. Kaya mapapansin nyo sa modern day, no? Merong special administrative region ang Macau, Hong Kong at ang Taiwan. Ang Taiwan, nagkiklaim sila na sila ang totoong Republika ng China. No? Repub uh, Republic of China ang Taiwan. Sila naman ang China ay People's Republic of China. Sa Japan naman, hindi pinansin ng Japones ang pagdating ng mga Portuguese dahil abala sila sa pakikipaglaban sa kanilang lokal, no? Ito yung mga shogun at mga damyo, no? At yung mga uh, mga lords, no? Mga landlords, pinaglalaban nila yung kanilang mga teritoryo, yung interests nila sa gobyerno, no? Kaya ang mga Portuguese or Portuguese ay malayang nakapasok sa Japan, no? Nakipagkala ng mga Portugues, may mga na-convert na pinuno sa liderato ng Japan, no? Doon dumating yung pag question nila sa liderato ng kanilang imperyo, no? Pinaalis ni Hideyoshi Toyotomi ang mga Portugues at dito nga, do sa history ng binasa natin o inaral natin sa Japan, no? pinasara ni Tokugawa ang mga daungan, no? Pinalis ang katolisismo. Pinayagan ang protestanteng pranses, ngunit hindi sila pinayagan na ipraktis o ituro ang reliyon, no? Para lang mag-trade. Samantala, sa India naman, pinahintulutan ng imperyong munghal ang pranses at ingles dahil sa pangangalakal lamang, no? Ito namang mga mangalakal upang maprotektahan ng kanilang kita, pinakailman nila ang politikal na usapin sa Imperium Mongkal. At sinoportahan uh, sinuportahan naman ng Ingles ang kalaban, ang Pranses naman ay yung gobernador no, sa India. So nagkaroon ng agawan ng interes ang ang Ingles at ang Pranses. No? Kaya nahati yung grupo ito ayon sa interes na kanilang masakop. No? Ang teknik na ginawa ng mga Europeo no na minana nila o kinopya din naman nila sa China no nagpautang sila sa mga lokal o katutubo no nagpautang ang mga banyaga sa mga katutubo at sinuportahan nila 'yung mga kalakal nagkaroon ng utang na loob ang mga pinuno at mga uh, katutubo ng India no at dahil dito ay nakapasok ang mga dayuhan sa pamahalaan no at simula noon nung pagkatapos tulungan ng mga kaluranin ang mga katutubo no dito nila na ko opportunity na kunin ang gobyerno ng India no natatalakay natin sa aralin 2 samantala sa sultanato naman ng Ternate no ito yung lugar na yon no ito yan. Ay uh, sinakop naman ang sultanate ng Ternate ng Portuguese. No? Samantalang ang sultanate naman ng Tidore ay sinakop naman ng Espanyol. Mahina ang Espanyol sa sasakyang pandagat dahil nga kumpara sa Portugal no, sa kanila ang African A uh, ocean at saka itong Atlantic, no? Kaya kumuha sila ng bagong sakop na teritoryo. Hindi nila makuha itong iba na no? nakikipagagawan sila sa sa Portugal, no? Kaya umakyat sila pataas. Sinakop nila ang Pilipinas. Nanalo ang Portuguese, kaya lang ay hindi naging maganda ang relasyon ng Portuguese sa relasyon nila sa Ternate, no? pinatay nila si Sultan Hayrun na ikinagalit ng mga taga-ternate kaya pinalayas ang mga Portuguese. No? Samantala, dito naman sa Pilipinas, ang mga Espanyol, no? nagrebelde ang mga tao, ang mga Filipino, no? o mga ating katutubo sa pananakop na Espanyol at napatay ng pangkat nila po lapos si magellan no sa ibang bahagi naman ng timog silang asya no itong modern day thailand hindi rin pinayagan ng mga ng kaharian or imperyo ng atut Ayutthaya, no ito yung modern day thailand na makapasok ang mga misyonerong pranses pinaalis agad nila ang ang pranses no ang misyonerong pranses nang matunugan nila ang pakay ng mga ito no. So ganoon yung nagkaroon ng trend no. May pagkakataon na ginagamit muna ang mga misyonero no para makuhay loob, ma-convert yung mga tao para pwestyonin yung gobyerno. Pangalawa naman ay ang mga mangangalakal no. Nagpautang sa mga katutubo, nagpahiram ng kita o puhunan, nagkaroon ng utang na loob ang mga katutubo, umaman sila no, hangga sa nakuha na ng mga kanluranin yung loob ng mga pinautangan nila no. Kaya paano idikta nila sa pamahalaan, wala silang magawa kaya hanggang sa nakuha ng mga kanluranin ang mga bansa na nasakop nila noong unang panahon no. Si so, yung, yung saklaw ng uh, kolonyalismo at imperialismo sa Timog at Kanlurang Acha.